Hello mga ka-official! Kamusta po kayo dyan? So ngayon po, i-update ko kayo dahil this one, itong wireless headphone na ito is no more. Wireless headphone no more dahil tatapon na natin to. Hindi, itatabi mo lang. Tatabi lang. Dahil meron po akong bagong earbuds. Charan! Charan! Ayan. Okay, so sobrang saya ko dahil meron akong bagong earbuds, bagong bigay. So, maraming salamat sa nagbigay ng earbuds. At ngayon po ang topic natin is earbuds JBL 220 unboxing. Okay? Tara na! Hi there! This is Mark Cabrito Official. Ang tanging hangad ay just to share my happiness on board. Tara! So, papakita ko sa inyo yung mga time na una ko siyang natanggap sa nagbigay sa akin. Ayan, sobrang amazed ako dahil first time ko makatanggap ng ganyang gift dahil hindi ako bumibili. Papansin nyo, yung pagbubukas ko ay mali po yan. Sa totoo lang, first time ko lang makatanggap ng ganyan, lalo ganyang gadget at kamahal. Mali po yung pagbubukas ko. So ayan, na-realize ko meron pa palang ibang option ng pagbubukas at ang tamang pagbubukas ay nasa ilalim. Ayan, so napansin nyo, ayan, gamit ko na siya. So ayan, nung binuksan ko na, yung lalagyan niya, yung case ng earbud, sobrang smooth, sobrang lambot. Gawa siya sa plastic pero parang plastic na may goma ang datingan niya. Sobrang ganda. Ayan, umiilaw pa kasi nga na-charge siya ng maayos. May laman ng charging na siya eh. Kaya nung una ko natanggap, ginamit ko na kagad. Ayan, so ang ganda ng material niya. Sobrang smooth nung plastic at goma. Ayan, sobrang gaan. Napakadaling dalhin. Yan, tinry ko na sa tenga ko yan that time. Ayan, may pinipress lang dun sa maliit na button. Kung i-on mo at i-off mo, on and off lang kapag ipipress yung ayan. Ayan, binalik ko ulit sa dati dahil ayoko pang gamitin that time. Tapos may extra ang original charger, wire charger para dun sa ayan, para dyan sa case. Ang case niya naglalaman ng 16 hours kapag ka-charge mo siya within 2 hours. At meron ding sa box, meron ding lamang mga ayan, yung instruction at step by step kung paano mo siya gagamitin. Ayan.
Andyan din ng warranty, kompleto, pati yung mga instruction ng 2020. Ayan, so dito ko na po itutuloy sa bago kong setup dahil wala lang, may bago akong setup sa likod ng pinto ng kabina ko. So, this time, ito pong earbuds na napaka komportable gamitin ay isa rin sa na pwedeng pang travel, pwede siya sa kahit saan, kahit sa pagtrabaho, kahit saan habang kumakain gamit ko to. So this time itong earbuds case ay napakadali lang din siyang ibulsa. So madaling dalhin, madaling ibulsa, madaling gamitin. Puro siya madali. So ang ganda niya gamitin. Sobrang saya. Sobrang ganda nito gamitin. Kaya sobrang saya ko. Then this time, so pocket free nga siya. So babalik ko muna siya rito. Yeah. So ang charging niya dito, ito ang tinatagal ng earbud na to ay 3 hours. So ayan, 3 hours ang tinatagal nito. At itong case tinatagal niya is 16 hours. So kapag ka nalabat, charge mo lang dito. Basta na-charge din ito ng 2 hours sa power. So magsasave na siya ng 16 hours charging. Then ito naman 3 hours ang tinatagal. So napakaganda ng life battery nito, ang tagal. So yun. Then again, ito yung instruction. Ayan, how to wear, what's in box, how to wear, first time use, power on connect. Bagay na bagay sa akin to dahil nga first timer akong gumamit ng earbuds, lalo na JBL original pa. So grabe, napakaganda nito. Then what's ito? Itong wire cord, sobrang liit, napakadali lang din dalhin. Original pa siya, so ko-connect mo na lang siya sa socket. So ayan, meron akong extra dito na saksakan para dito sa USB cord ng ayan. So ayan, charge mo lang siya ng 2 hours para mag-save na siya ng 16 hours battery sa loob. Then next, itong earbuds ay merong mga kulay tulad ng itim, pink, gray at blue na available sa merkado. Ayan. Price, in terms of price po. So dito po sa euro, nasa 100, nagre-range siya ng mga 110, 10 euros, then in dollars, sa dollars po, nagre-range ng mga $100. Pagka sa Pilipinas ko, convert natin, nasa almost 5,000 pesos po itong earbuds. Pagdating naman po sa layo nung paggamit itong earbuds JBL, nasa 40 to 60 feet ang kaya niyang masagap nung layo nitong earbuds. Na-try ko to dito sa mula kabina hanggang sa hallway namin. Abot naman siya. Parang dyan sa bahay ninyo hanggang bakuran siguro kaya yan. This time, eto, na-charge ko na siya. Mapapansin niyo kung talaga na-charge itong case na to. Yan, ilaw yan. May ilaw siya. So, full charge siya kasi yung ilaw niya nakatatlong full charge. So, sabi lang, tamang paggamit daw nakaganyan. Bawal daw yun nakababa. Kasi mahulog siya, tsaka hindi maayos pagdating sa mga callings, pakikinig, ayan. In terms of sounds quality, napakaganda niya, lalo yung kakaiba to pagdating sa bass din, hindi masakit sa tenga, kahit mga rock yung mga pakinggan mo, kahit yung mga malalakas ang volume sa music, pwede kahit itodo mo hindi siya masakit sa tenga, kaya napakaganda. Tapos
Number 1 din, nagagamit ko siya sa pagbablog. Sabi nila hindi daw pwede ito pang gamit pang vlog. Pero sa totoo lang, napakaganda niya kasi kita niyo naman kahit anong galaw ko, dalang-dala ko, hindi siya nahuhulog, kaya maganda. At saka magandang pagdating sa recording, pagdating sa cellphone, lalo sa mga bagong vlogger na wala namang budget pambili ng mga microphone, phone, mga marami pang gamit. Sa mga baguhan din makailangan. So ito lang, pwede na. Kahit nga yung mga murahin lang, pwede na eh. Basta may nagagamit at maayos naman. Hindi naman kailangan maganda. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa patuloy po na pag-like at comment sa aking vlog at video. Maraming salamat po. Dito na po nagtatapos ang JBL Unboxing 220TWS. Huwag niyo pong kakalimutan, ito si Mark Cabrito Official, ang tanging hadis guest to share my happiness on board. Oops! Wait lang po. Baka nakalimutan niyo po o hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please just click subscribe and huwag niyo na pong kalimutan din na isama ang bell notification para like kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat. Bye-bye! Thank you for watching. See you on my next vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. Huwag niyo po kalimutan i-click like, share, subscribe at ang bell button. Kung bago po kayo sa aking channel, just click subscribe. Sama niyo na rin po ang bell button for all notifications.